So hey guys, good morning. In today's video, we are not going to cook. Right now, I will be showing you one of our activities that we do during the enhanced community quarantine. So yesterday, we went to Novellas. That's in Barangay Bug Bug, Novellas. And we also went to Navotas to distribute relief goods for those barangays that are not capable of providing for food for themselves. So tara, samahan mo kami. Hey guys! Kapoy kaloy! Ng Novellas saka ng Navotas para mag-distribute to relief. Yan, kasama namin yung joint task. Dito kami ngayon sa Enderan. Pagod! Marami po. Tour tayo. Time tuyo. Ano pa iba? Bell pepper. Sibuyas, bawang, siyempre bigas, banan, mayroon pa okrat, tuyo. Palis na! Aqua sila. Bakit ang dami? Sa Barangay Bug Bug, Novellas. Barangay Hall ng Bug Bug, Novellas. Ito na guys, nagbababa na kami ng food. Waiting for instruction lang tayo, bas baba tayo ng food. Ito na guys, ang nalbawas. Ano ito dito? Wala na. Ito po sila. So, nagta-turn over. There. So, di na kami bumaba. Sila na lang. Mahirap umakyat dito. Teren! Taas yan. Grabe yung pagod, guys. So, parang naligo sa pawis, oh. Bagong ligo tayo, bash! Fresh na fresh! Kahit pagod kami. Grabe yung pawis ng mask niya. Mas pa lang yun, ha? Mas basa yun. Right. Nababa na namin yung kalahati, guys. Next stop natin ay Navotas. See you! A few moments later. Na-film yung pagbaba namin ng food, pero nandito kami ngayon sa North Boulevard, South Beach. Bye! So, ayun yung mga itlog. Talaga. Pagod. So, yun lang guys. Maraming pong salamat sa mga nag-donate. And, mabuhay po kayo. Ingat po tayong lahat. Stay safe. Ako
And Berlin! Yun na! Malinis na! Uyan na! Hello guys! We're back home! Maliligo na kami at magbibihis. Kami yung damit namin dito tapos lalabhan tapos kami maliligo. Anong message mo sa mga taong bayan? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Garden ng MCR Activity Medical Company. Ang mapapayo ko lang po sa mga tao na iwasan po natin ang lumabas kung hindi naman kinakailangan. Para naiwasan natin ang paglabanan ng pandemic. Bawas na maga, wala na to. Para din po ito sa ating mga kaligtas, sa ating mga pamilya. Ang laman. Maraming salamat. Masabi ko sa mga kababayan natin, huwag sila maging pasaway para hindi na extend ng ating crisis ngayon, lagi pa yung extend. Lalo pa yung nahihirapan. Kaya sumunod na lang, kung sila sa ulo. Bye-bye! Go Sarge! Bye-bye! Ayan, kababayan. Ulit Sarge para sa? Salamat na lang, salamat! Ingat na lang tayo. Stay at home. I would like to take this opportunity to thank those people who provide or who donated food and money for the food drive, and the relief goods that we are distributing are part of the donations, and we just finished it off yesterday. And let's still stay home guys and be safe. That is all for today guys. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you have any comments or suggestions, comment down below. Also follow me on social media, subscribe, and hit the notification bell to get notified for any food related videos. Stay safe everyone!